Magandang gabi. I'm back. Ngayon kasi may unbox ako at alam ko lahat dito interesado or interested kaya sa i-unbox ko. Lalo na tayong mga noisy na mahilig sa mga gadget. Okay? So, eto nga pala yung binili ko sa emarketq8.com. Okay? So, bumili ako ng MOMAX Gold Tripod Hero. Okay? Kasi magta-travel hindi ako mag-travel, guys. So, minsan mag-isa lang ako. So, gusto ko kasing, alam mo, ang dami kasing pinuntang lugar na hindi ako nakakuha ng maayos sa pictures. So, sayang naman. So, eto yung binili ko. So, MOMAX. Yan, MOMAX Tripod Hero. Okay? So, ang nakalagay dito, pwede siyang i-extend na up to 143 cm. So, nag-ready din ako ng tape measure para ipakita sa inyo. So, nabili ko siya ng 26 KD. Kasama yung charge na matindi. So, actually, last 2 years bago itong ginagamit kong black eye na yung tag dito, selfie stick at tripod din siya. Pero mababa lang siya. Ito sana yung gustong bilhin kaya lang napakamahal niya naman. So ngayon may promo sila. So 26 KD ko lang siya nabili. So unbox na natin guys ha. Para rin may idea kayo kung ano yung gaano siya kahaba, gaano siya kataas, kapag in-extend mo, fully extend, ano yung expectation na makikita mo kapag binili mo siya. Kasi usually hindi ka makakabili nito nung bubuksan mo, tapos i-check mo, diba? Ayan, binuksan ko na siya ha. Ang aking MOMAX Tripod Hero. Yan. Kung nakikita mo, mag-extend siya to 143 cm. Okay? So, ito siya. Lapit ako ng konti Ay, napunit. Box. Yan. Hirap niya buksan eh. So, yan. Ito nga pala guys, 26 cm lang siya. So, pwede siyang ilagay sa backpack, or eto, bag niya, hand carry, waterproof. I think waterproof din to. I think this is waterproof, okay? This is waterproof. So, what's inside? It's waterproof. Tcharan! Tsaka itong ano niya. Ano dito? Tawag dito. Allen ski, tama ba yan? Allen ski. So, instruction, or manual, instruction manual. So, ito yung tripod. Yan. Color blue siya. Favorite ko siya. Favorite color ko kasi yan. Yan. So, I think ito yung pinakapaa. Ito yung pinakapaa niya. Yan. So, ito yung siya. Ano ba yung nasa loob? Wala na. Ito lang yung nasa loob niya. At yan. Ito lang siya. So, wala. Empty na siya guys, ha? Bag. Tapos instruction card, Allen ski. Okay? So, tingnan natin kung ma-extend natin siya. Nang ipupuli extend ko siya para makita nyo, ha? Yan. Kung gaano siya kahaba. Actually, yun din ang ano ko tinignan ko nag-research din ako nito. Wala akong makita sa YouTube na nag-ano nito. Yung talagang pinuli-extend niya. Yan. Dito siya yung pwede nyo ilagay yung ano. Wala siyang ano, yung pinaka, di ba dapat na, ayun. Ito pala guys, meron pa pala naman sa loob, sorry. Ayun, may bag pala siya sa loob. Kasi nahanap ko ilalagay mo dito, yung para sa phone, yung clip. Ito pala guys, sa loob. Oh, may extra siyang bag. Ha? Kasi sabi ko, ba't ito lang? Ito pala. Okay, ayan. Kita ko na siya. So, may extra siyang bag sa loob. Para dun sa pinaka, ayan. Yan, nalalapag ko na yung bag. So, para sa, kakabit ko siya. Yan. Ito siya. Kita niya. Sorry, iskro ko siya dito. Lagay ko siya dito. Ganda niya, ganda ng kulay niya. Favorite color ko. Parang ano. Tapos ito ata yung ano, higpitan niya. Para i-hook.
Actually guys, kung ibababa ko siya, maano na siya, mahaba na siya. Oh. Tatayo ko. 5, halos 5'2". Hanggang biyawan ko na siya. Ito pa lang in-extend ko Ito pa lang in-extend ko. Kung sa kasama siya, mula rito sa tip hanggang dito, yung pinaka body pa lang ano to, 58 cm na siya. 58 cm kasama na tong ano niya, pinakalagay ng phone. So 58 cm na siya. So extend ko siya yan. Ayun nga, mahaba. Ito na ba yung pinaka-full extension. Tsaka sabi niya stable daw to. So at least, oo nga, may maliit pa siya. Ayun, haba nga. Mahaba nga siya guys, promise. Wow, ang ganda. May sasagad pa ba to? Ito ata yung panglak niya. Ay. Talaga. Igpitan ko Ay, ganyan ko muna. Mahaba na siya yun. Igpitan ko muna. Tapos susukatin natin. Uy, excited ako. Pwede na mag-picture-picture. Ilagay ko siya sa gitna ng kalsada. So, pwede na mag-selfie mag-isa. Tabingi. Yan. Guys, ang haba niya talaga. So, sukatin ko na siya. So, tatayo ako guys So, yan siya. Sorry. Ayan. Sorry na yung hanggang dun siya. Okay? So, yan na. Saan siya na? So, kung ano ko siya, atras ko ng konti para makita ninyo. Yan. So, dito ko siya lalagay na. Para kita nyo pa ba? Adjust ko lang ng konti para makita ninyo. Yan. Sorry, nag-adjust pa ako ng camera kasi para nga makita ninyo yung sukat niya talaga. Yan. Sorry, may aso. So, ito na siya guys. Extended na siya. Hindi nyo ako makita. So, atras ko pa siya. Yan. Ito na. Isasagad ko pa siya hanggang baba. Ang sukat niya is 143 cm So, kung 143 cm, ito siya guys. Kasi taas ko na siya. So, kung ano siya, abot siya. 1. Pahirapan na. Para lang may idea kayo, kaya ginagawa ko siya. So, ito siya. Actually, ano siya? 150. Ipo-fold ko pa siya. Guys, masyado siyang mahaba. Nasa 1. Mahaba siya guys. Nasa 1. Ano siya? Aabot siya ng 150. Mahigit 150. 160. Oh. Kapag pinold ko siya, ang haba niya. Kasi naka-open na yung paa niya. 150 na siya. Centimeter. Lagpas ng 150. Ito kasing tape measure ko. May excess siya ng See, may excess pa siya 150 Oh, from 1. Ayan, 1. Hanggang 150. Kita niyo ba? 150. Okay? So, may excess pa siya ng konti. Lagpas pa siya, guys. Kasi kung mula pa pinatong yung tape measure. Ayan. Ito yung paa niya, yung dulo. Hanggang tip. Kanina kasi napigay pa. Oo, 143 nga. 143. 143 pala guys. Tama sa. Ay, put po siya. Oo, 143. So, yun siya. Maganda siya guys. Stable siya. Maganda siya. So, eto nga pala guys. So, sana nagustuhan ninyo. Pasensya na. Kasi nandito pala yung camera. So, ulitin ko, na-extend siya ng yung head niya, yung pinaka-head niya, naiikot siya ng 90 degrees. Eto, naikot to. Kasi loosen up nyo lang siya, 90 degrees siya. Sige, umiikot siya. To 90 degrees. Yan. Tapos, full size, yung length, yung haba niya, it's 143 cm. And, for center column selfie pod,
Selfie pod, 55 full size 55 centimeter, and then stable and sturdy, support and entry DSLR, various digital cameras and smartphones. So yung legs niya na extendable up to 140 centimeter kung naka-open yung paa. Pero actually hindi eh. Pwede tumayo ako eh. So, kung naka-open yung paa niya, kung i-extend mo talaga siya ng gusto. Tapos, dito, ayan, may locking ano siya eh. May locking device pala siya. Inikot ko lang siya. So, yun nga guys. Yan. So, tsaka maganda siya, diba? Kapag yung talagang, eto pala, alam ko na yung purpose nitong kulay blue na to, hawakan. Parang hindi madulas. Kasi lagi ako naiipit sa ganito. So, ayan yung, so guys, sa English naman, I did an unboxing for MOMAX Tripod Hero, lightweight portable, so it's extendable as a tripod up to 143 centimeter. If full extended, it's not open the three legs, but if you're going to open it to support like a stand, it's extendable up to 140 centimeter, and it's really stable. And I tried to shake it like this earlier, as you can see, because I used this tape measure to measure it from top to the bottom. So hindi siya nagsishake. So it's really stable. So maganda siya kapag it's really nice to use if it's windy, the weather is windy, or there's yung mga gustong, the people who wants to take selfie, kung may typhoon, di ba? Kung yun yung trip mo, di ba? So, tanggalin ko na siya. So, actually, the one I'm using right now, it's Black Eagle Eye. Ano siya? Ganito lang siya, hanggang dito lang siya, ganito siya kahaba. I can extend it until like this, 6 inches, and hindi 6 inches, I forgot this one. Hindi kasi ako nag-unboxing nun eh. So, that is my MOMAX Hero Tripod unboxing. I'm so sorry guys kung masyado magulo, nag-push pa ako kasi I really wanted na to give you an idea how it looks like me, because I'm searching about it. I'm thinking if I'm going to take it or no, because I really wanted kasi I saw it with a Japanese girl in New York. So she told me it's okay, you can use my tripod, and I use my own like this one, Bluetooth. Actually, I have a MOMAX also, it's round. I gave it to my brother. So it's actually selfie stick. So I'm sure my brother has this one, but I will not give it to him, of course. I like this one. So that's it guys about the MOMAX. I saw it with the girl, but I think she has but she told me it's MOMAX. She told me it's I think 5 Hero 5 like this. Okay, so guys, that's it. Thank you very much and good evening. See you.